everyone! It's me, Regime, and welcome to my channel. So, yon, nagbabalik na naman ako para mag-vlog. So, narealize ko din na pwede ko pa naman gawin tong pagbablog kahit hindi kumikita. At least, masaya ako sa ginagawa ko. At narealize ko din na hindi pa huli ang lahat para ituloy yung gusto ko. At sa mga naghihintay din ng mga vlog ko, yon, sa mga sumusuporta sa akin, hello ulit! Na-miss ko kayo. So, for today's video is mag-unboxing tayo ng in-order ko from Lazada. Tapos, yung kakarating lang kanina na package galing sa Shopee. So, start na tayo! Guys, pagpasensyahan nyo na yung kadramahan ko yung last vlog ko. Sobra akong nahiya doon. So, anyway, start na tayo. Ito yung una kong papakita is yung in-order ko sa Lazada. So, galing siya sa, yung name ng seller niya is Gala General Merchandise. Actually, hindi na siya unboxing kasi binuksan ko na siya. Baka kasi mali na naman yung item or ano or what. Ito nga pala guys yung in-order ko. So, compatible charger, 6-port desktop charger, free 2-in-1 USB 1 meter charger, charge data cable for iOS, Android. Ayan. Nabili ko siya ng 80.75 pero yung original price niya is 1,230. So, binuksan ko na siya kasi usually, pag gantong price, diba, wrong price, baka wrong item din yung ipadala. Kaya, inopen ko na siya sa harap ng rider na nag-deliver sa akin. Yun. I-testing na natin kung talagang gumagana siya. Ito yung packaging niya with bubble wrap. Ito na naman yung favorite nating i-pindot-pindotin. Yung nakakawala ng stress. Okay na. So, yun ito guys. Ayan guys. Ang laki niya. Di ba na mabasahin yung information dito? Ito siya. Ang laki niya guys. Oh my God. Ito yung saksak. I-testing na. Oh my God. Gumagana siya. Worth it na worth it. 80 pesos lang. 1,000 yung original price na. Ito namang isang libre is USB data cable. Pwede siyang Android at iPhone. 2-in-1 siya.
May pa-free si Mayora. Tirain na natin to. Android din sa iPhone. Ulit. Gamit ko siya sa cellphone ko. So, yun. Thank you so much sa seller na si Aguila General Merchandise. Dahil kahit wrong price, sinip pa rin niya sa akin yung item. So, maraming salamat. Magre-rate ako mamaya sa 5 points i-rate. So, yun. Sa naman tayo? Sa Shopee. Nakarating lang kanina. Nagtataka kasi ako, bakit may dumating na order ko daw. Wala naman akong in-order, kaya natakot ako. Pero sabi nung rider, walang bayad. Bayad na daw. Kaya tinanggap ko. Kasi pangalan ko at address nakalagay. Ito yung name niya ng shipper, Home Tester Club. Ang daming binigay niya sa akin na item na Johnson. 5 ata to. Yan, 5. Ang dami na. May nakasulat pa dito. Congratulations! You've been selected to test Johnson's Baby Top to Toe Wash. So, isa ako sa napili nila na i-try yung product nila. Ito. 5 na ganyan. Iniisip ko, wala naman akong baby. Saan ko gagamitin? Ito, ibibigay ko na lang sa kakilala kong may baby. 5 pa naman. Sana naman lang kahit pakulo naman. So, hindi ko alam kung sponsored to. Kasi bigay naman eh. Pero hindi dito sponsored, charot lang. So, yun. Yun lang. Hanggang dun na lang. Thank you so much sa lahat. Na-miss ko tong pagbablog. Almost 1 week din akong hindi nakapag-vlog. Dahil sa kadramahan na nangyari sa channel ko. Pero, yaan na natin yun. Think positive lang na mababalik din sa dati yung channel ko. So, ngayon, vlog muna tayo kahit walang kita. So, maraming salamat sa lahat at sa mga sumusuporta pa rin sa akin. Thank you so much sa inyo guys. Sobra akong saya dahil nandyan pa rin kayo. Yun, hanggang dito na lang yung vlog ko. Sana makita ko pa ulit kayo sa mga susunod kong vlog. Sa Saturday, outing na namin. Marami akong i-upload na video doon. So, yun. Maraming salamat. Bye. Thank you for watching.